Ilang Dagupeño po bumisita na sa sementeryo 2 linggo bago ang undas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. 2 linggo bago ang pagsapit ng undas, mangilan-ngilan sa pamilya ng mga yumao ang pinipiling maagang bumisita at maglinis ng puntod dito sa Roman Catholic Cemetery ng Dagupan City o mas kilala bilang Romano. Naabutan ng IFM News Dagupan ang ilan sa mga residente ng Dagupan na mas piniling aga ng pagdalo sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay 2 linggo bago ang undas. Kasunod ng mga di inaasang sama ng panahon, minabuti na rin ng ilan na linisin ang paligid ng puntod na ngayon ay tinutubuan na ng damo at napapalibutan ng putik. Ayon kay Nanay Naneth mula sa Barangay Salisay, mas pinili nilang magtungo ng mas maaga sa sementeryo upang makaiwas sa abala sakaling bumagyo. Kaya po inagahan namin bumisita po dito sa puntod ng mga pamilya po namin dahil po sa baka po kung anong sakaling darating na kalamidad po. Nakapagsindi po kami sa namatayan po namin po. Dagdag pa niya, sana'y mas maging maayos ang pagdiriwang ng undas ngayong taon, lalo na sa kalinisan ng sementeryo at paglalagay ng mas maayos na daanan sa mga binabahang bahagi upang madaling makita at mapuntahan ng mga puntod. Sana po bago po yung mga dadaanan po tsaka malinisan po yung mga pansyon ng mga namatayan para po sa ganon. Maganda din pong mapupuntahan at mahanap agad yung matitirikan po ng kandila sa mga pamilya po. Pareho rin ng saloobin si Tatay Antonio na regular na dumadalo sa Roman Catholic Cemetery sa lungsod. Aniya, mahalaga ang pagkakaroon ng maayos na daanan para sa mga bisitang inaasang dadagsa sa darating na undas. Dapat tapunan na ito parang hindi nababayan dyan sa daan. Sa kasalukuyan, kapansin-pansing maraming bahagi pa ng sementeryo ang lubog sa tubig baha at ang ilang puntod ay lubog sa putik at sira-sira pa ang ilang daan. Maasa ang mga maagang bumisita na sa mga susunod na araw ay akarang maaksyonan ng kinauukulan ang kalagayan ng mga sementeryo para sa maayos at mapayapang paggunita ng undas ngayong taon. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.